magandang araw sa inyo mga kaidong, mga kaidang. Nagbabalik ang inyong lingkod, si Maria! At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay mag-subscribe ka na and click the bell notification para ma-notify ka sa lahat ng aking vlog. Content ngayon ay Q&A while eating Korean food. Hoy! Ihahanda ko na yung ating mukbang, pang-mukbang na Korean food, no? Let's watch this. 12 seconds later. Yung nilagay natin. Wala na, bus na, wala na laman. Lalagyan na natin siya ng tubig. Ayan, dito na ako. Na-prepared ko na siya. Kung nakita niyo naman, ito na yun. Yung mismo Korean food. Sarap yan. Let me taste this. Siyempre, may situ. Pampang. Wala. Nang anghang. Dalhin Pilipina, putang niya na mo. Sarap. Bola lang yan. Babay kung nanonood ka. Kung napapanood naman ito. Maingit ka. Sabi ko nga kanina while mukbang Korean food, pasagutin ko yung mga tanong nila. Unang katanungan, galing kay Johaira Mangundaya. Paano maging jolly all the time? Anong secret mo? Para sa akin,
pala rin makapag-abroad, mag-a-abroad ako.
doon sa short or palda. Para sa akin, short. May nakaaway ka na po ba?
mga vlog din. Thumbs up kung nagustuhan niyo po. And comment down below kung ano po yung gusto niyo pong i-vlog ko sa susunod. Bye guys!